Sa ating regional news, tinanggap ng 86 na sambahayan sa Balaoan, La Union ang tig 10,000 pesos na tulong pinansyal mula sa Quick Response Fund ng bayan matapos maapektuhan ng Bagyong Emong. Ang mga benepisyaryo ay mula sa datos ng Municipal Social Welfare and Development Office at tinukoy na mga may-ari ng mga totally damaged na tahanan dahil sa bagyo. Dinagdagan din ng lokal na pamahalaan ang halagang tinanggap ng mga ito bilang panimula mula sa sakuna. Kabilang ang bayan sa lubang pinadapa ng Bagyong Emong na nakaapekto sa nasa 13,000 na pamilya mula sa 36 na barangay. Samantala, bukod sa pondo, mayroon pang shelter assistance ang handog ng Department of Human Settlements and Urban Development, kalakip ng napunan na beneficiary eligibility sheet, letrato ng nasirang bahay at valid ID. Maaari nga makipag-ugnayan sa mga lokal na opisina ng Social and Welfare Development sa mga bayan upang maalalayan sa proseso. IFM News. IFM News. IFM.